Lava sabi. Ya. Umay na, umay finuan ang alay kay. Lava sag. Wow, wala. Ya. Kayo, ya. Apa mabaya ko pa nga naman ada kay sa lolo. Yung ka kung kayo, ko sa mga kaya why? Kisiran ng kaf. Sama kaya parangan rin ako magparungkam ako. Ay pa. Oi. Rumah orang kuat. Asal mai. Enggak. Ya umay yang ay. Suka ko ay nga may chocolate.
lone lane se o kama lane se o kama mai la. Se o kama sau e se kisi se o kama. Ya, solo kisi se o kama wai. Ai bai Ba ko. ke o kia o pim na. Kalau pai te da. Kia ya oe ya. Wa. Halo, bisa bisa. Ya. Iya. Tahu ya. Yo usul ngai sama mai. Oi. Ai kalau alam mana sih kau apa pak mako mana pak ban kamu mai pula. Beno. Ai ah. Iya. Emang.
Ia, o leo ki mai kui vai. Wapua ki se kolu ma ia oe, o longa loka ma ia oe. O ko rua na whārau. Ia. E ui ala rau e le sau laso. O loka ma, ia. O wale mea ia maua ko ngola mal maros. Ia wale makai ia mal. Malilea lopa ia o ko ngasa ko kasi ma ia la le sere. Kaya. Ia, ni mai foi ia loa. Ia pau katanga. Ia lo au ia mai lama. Ia o kisi ia pia pia. Ia kora ko ia o. Ia loa. Ya. Murmuri mo ito sa papay. Let on man, up with the cell. Tina, so ia wano po pa fia wau inga pa fia wano kaya man mali. Ya, oi. Ika mesti. Tina, ganda ko wala ni. Ko ano? Ganda. Saya. Yang cuma yang saya. Saya. Ya, siaki dah. Pero ano ya, oi. Ya, dahil kung may manguya lang ang wala nga. Siaki dah. Daw no pele. Ya. Kisi ya. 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 Mayroon pa naman. Oh iya, oh iya. Ya oke. Iya.
lo ang pamakalamay ang asal yung pamakalamay ay kumuya na yung siya. When troubles come and my heart burdens and I am still and wait here in silence until you come and sit a while with me. You raise me up. Stormy
kaya ka pay ko lang. Kaya nang sa mga kaya, kaya ako. Kaya mas tumari mo kung ginawa ko lang na. Didn't know today would be your last. That I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb, I can't feel anymore. I'm praying you just walk back through that door and
You were always there to catch me when I fall. Kasi, isa na ulit. In a world where heroes come and go, well, God just took the only one I know. So I'll hold you as close as I can, longing for the day when I see your face again. But Hey! on this Hey! May nga pala rin. Ano na rin? Sa iba ako. Wala na naman naman kaya. Kikilip ako. Huwag ka rin ba? Animal lang. Ay, lo. Ya, vamos a molestar y sumar para ir por la especial de FIFA mamá. Awa, ele kay tayo kang ikay sa, ele kay tayo lang wala, o mapasahan na o kita, ya pawala lang kami rin ulo makaya. Suye ba, pese mo ito ba kiye? Suye ba, ilo sa ba. Si Lola, pilong hindi ko isiswa. Yan ang buffet mo yun. Thank you.
Nasi kokot?